sila. Kuryente lang po, tama tayo, no? Pero naman dapat na. Baka ang patulingan sa ma'am. Kuryente na po. Ganda ko na sila. Galing nga doon, kung may kain niya po niya. Isang mismo kami din na yan, mismo na yan sila. Parakol po. Makatok na ba yung atok? Ibang tingin nga to. Karayong mga practice ang kanya. Nakasabot eh. Kapalay mo. Di ko sila. Huwag mo parera. Grabe ang ano na nakapagpagod na rin niya. Hindi kasi mas alusin ko akala. Anak kapit makanya. Nagtipagal ka niya. Nagtimpay, nagtimpapag yan. Natisip ko mga alas 4. Sali ko pa sa lalasing ko. Patuloy pa ako. Sana. Kaya pula na naman. Kaya katamula na naman. Hindi sundana na yun. Sundana na yun. Hindi kusina. Kusina. Aliyah. Kaya tapos kaya tapos kusina. Ano kung ano pa sila pagkakarin? Kung alam na